Ito yung bagong kuha, yung may sungay pareho. Magkakasundo na sila. Yun, panibagong biling kambing. Yun o, bali apat na sila. Hindi mailap nga. Ito yung bagong kuha. Magkakasundo na sila. Ikaw. Pwede pa to, hindi lang sa tao. Itong unang nakuha, takot. Ito hindi. Ano akong susungayin ha. Para nararamdaman ko susungayin mo na ako eh. Tik mo na ako sungayin ha. Pares-pares sila. Itong dalawang puti pares. Yun naman brown tsaka puti pares din. Nako, di mabubuhay yung saging. Ubus sa kambing. Pang maagang nagutom ang mga isda, kalutong silang lahat. At yun, yung ibon may nahuli sa tanse, sumabit, hindi siya ngayon makaalis. Mga nakalutang mga isda natin, gusto nang kumain. Siya nandun nagtatago. Ito yung dalawang puti na bagong dating. Puro mga mag-aasawa. Ito yung isang toro na takot na takot. Okay, lakad-lakad lang muna.
ating nabangka at ito ay